10-point advantage, twice na nilang nagawa yan. Samboy League, nakambyon si Sean Green. Oh, yes! Hello everyone and welcome back to my official YouTube channel. The video that I'll be sharing with you is the 1997 PBA Third Conference Battle for Third Place. Santa Lucia Realty versus San Miguel Beermen. Bali, ito po yung third part ng aming trilogy noong 1997 na Battle for Third Place. Kasi po, nung first conference, nanalo po ang Santa Lucia. Second conference naman, nanalo po kami, San Miguel. And then ito po yung third conference. And alamin po natin kung sinong mananalo rito. Let's all watch this. Nick, 3 points! Here para sa San Miguel. So something to look forward to para sa taong 1998. Ito na po ang Dragon. The crossover, the layup. Wala, offensive board para kay Samboy. And the crack para naman sa kanyang kumpare, wala pa rin. So, walang puntos ang magkumpare para San Miguel. Naka dark green itong Santa Lucia. Here's Jun Limpot against Abuda. Abuda starting in place of Nelson Asaitona. And 2 points kagad para dito kay Jun Limpot. Well, checking the record dito sa Araneta Coliseum ngayong taon, San Miguel Beer has won 8 of 13 games. Itong Santa Lucia has won only 5 of 14. So talagang, kumbaga sa lugar, ay mas at home ang San Miguel dito sa Araneta kaysa dito sa Santa Lucia. But the Dragon breathing the first fire para sa koponan po ng San Miguel Beer. 2-all is the count. At sa kanila namang mano-mano sa konferensyang tumut. Ay tapla sila. Santa Lucia winning in overtime 90-83 nung first round. Nung second round naman, ang San Miguel Beer ay tinalo ang Santa Lucia 97-90. This game took place sa Cebu City, and I was there to watch this game. At medyo ibang klase itong larong ito dahil lang Santa Lucia fell behind by a big margin. Lumampas sila nung third quarter sa San Miguel, pero ang San Miguel had enough left at the end to win that game. Yes, Butch. Binigyan ng 3-point lead ang Santa Lucia ni Boyet Francisco. Nice dagdagan ni Sean Green, pero hindi niya nakuha yung kanyang long range shot mula sa bandang kaliwa. Well, huling naglaban to Butch for the record buwan pa ng Oktubre. Buong Nobyembre hindi sila nagkita, dyan lang sa dugout. At ngayon, buwan na ng Disyembre. At ito, magkaharap sila, the Dragon. Pass back to Robinson at responde itong si Robinson. We also have to think, ano kaya ang nasa isip ni Larry Robinson? That was a very disappointing final few seconds against Pure Foods. Yung naagawan siya ni Indo Pumaran, set up that game-winning shot by Ray Evangelista. I'm sure he wants to prove something dito sa larong ito at nais siyang bawiin yun. While Boyet Francisco, very cool in hitting those 3-pointers, second in a row para sa kanilang koponan. May mga itong Santa Lucia. Relax yung atmosphere, yung itsura ng mga player dito sa pangatlong pwestong pinaglalabanan po ng San Miguel at Santa Lucia. Alam mo, interestingly enough, as we take a look at Samboy Lim hitting that shot, ito ang first points na nakuha ni Boyet Francisco laban sa San Miguel Beer this conference. In the 2 previous games, he did not score laban sa San Miguel. Oo nga, no? Despite playing a total of 55 minutes. For an average of about 28 minutes for ball game. Sablay ang tikada sa loob. Francisco looking to score some more points. Nawala ng bola po itong Realtors. Here comes Larry Robinson para sa Beermen. Alan Kaydik, good fake. And the Jolens layup. Pasok na pasok po para kay Alan Kaydik. Alan Kaydik, first 2 points niya ngayon. At tabla tayo 8-all. Second deadlock of this ball game. Dennis Espino. Ito si Dennis Espino, marami-rami ring minuto, averaging 29 minutes per ball game against San Miguel. This conference, Sean Green from 3-point country. Alam mo, halos buong araw si Sean Green naghanda doon sa tirang yon at naibuslungan niya for Sean Green, one of the best 3-point shooting imports we've seen recently dito sa PBA. Well, itong imports itong dalawang koponan na to, no? Sean Green and Larry Robinson sa kandidato para sa best import. Maganda chance nila, pero makaka-apekto kahit paano yung pagkakatanggal nila sa championship. Totoo yan. At right now, ang pinag-uusapan ay sino nga ang magiging best import. Actually, ongoing na ang botohan para sa
katangiang yon. At si June Limpot is a candidate also, pero sa ibang award. That's for Best Player of the Conference. Kita-kita ni June Reyes. Katuhin na yan. Medyo tutulog-tulog si Freddy Abuda doon sa pasang yon at nabasa ni June Reyes. Reyes making one of his rare starts this conference dahil nga wala si Jerry Esplana. You would remember that earlier in the year it was June Reyes who was actually starting out para sa Santa Lucia at the point. Samboy with a 3. He's got it all figured out this afternoon, Butch, para maka-score siya. Another great explosion mula kay Samboy, this time from Triple V country. And the lead is down to 4 points para dito sa Realtors. Mahigit maglilimang minuto na tayo dito sa first quarter at si June Reyes, 2 pukol na po ang naibabatong pumapasok dito naman sa bandang gitna. Makikita natin na ang mga depensa hindi kasing higpit nung sa mga ating usual games, especially sa bandang dulo ng elims at dun sa, of course, sa semifinals. Ang Abuda, good shot over Dennis Espino. Parang token resistance lang ang binigay ni Dennis Espino dun sa tira nitong si Freddy Abuda. Maglaro naman silang depensa pero wag naman masyado dahil una hindi naman kampyonato ang nakalaan, although may tropayo din nga ang third place. Tayo na yung kanilang mano-mano Mabibreak na yung larong to. Look at Samboy Lim over Sean Green. Sean Green, of course, a very good shot blocker. At si Samboy, lahat ng fake ginawa na niya noon pero wala talagang tumalab. Traveling violation laban kay Dennis Espino. Well, Espino and Gamboa, magkakabisan ng laro yan. Ito uli yung 3-point shot ni Samboy Lim. Hatid sa inyo ng ating Salem 100's replay. Well, Samboy Lim already with 7 points dito sa ating laro. 6 minutes and 22 seconds remaining dito sa ating first period. 4 ang abante ng Santa Lucia. Nais itong bawasan ng San Miguel Beer. Alan Kelig, the pass to Abuda. Samboy Lim, lumapit-lapit. Green on him. And it was too strong a pass para kay Larry Robinson. Turnover, pabor para sa Realtors. 17-30, yes, Butch. Of course, meron tayong napabalita mula sa ating kaibigang si Barry Pasco who works with us here sa Vintage, normally on the radio side. Yung nga, binalita niya na merong impending trade daw between Shell and San Miguel Beer involving Nelson Saitono and possibly Bong Alvarez para kay Benji Paras at Estong Ballesteros ng Shell. Pero at masasabi natin na kapag natuloy yun, that is a possible vote of confidence that Samboy and Alan could be back with San Miguel Beer next season. And this time, wala nang mali para kay June Limpot. Sumablay ng unang dunk attempt si the Big Deal at sinigurado niya this time around. 5.5 minutes to go. At alam mo kung gaano kahigpit ang depensahan sa larong ito. Wala pa akong nakikitang foul. Wala pang foul at tuloy-tuloy ang laro dito. Baka matapos sila bago mag-alas 7. Ito si Larry Robinson. Kita mo naman, bumibira pa. 19-15. Lamang po ang Realtors at mahigit 6 na minuto lang. Nakaka-19 na yung Santa Lucia. At normally, hindi mo magagawa yan laban sa San Miguel. Look at Sean Green! Yes! Nakakita tayo ng magandang kilos offensively pagkalabanan para sa ikatlong pwesto. Dahil tulad nga natin nabatid, hindi naman ganun kahigpitan ng depensa. At alam mo ito si Sean Green ay he's one import who could definitely come back dito sa PBA, dahil nakita ng marami ang kanyang mga kakayahan. At itong Salem 100 replay of that layup by Sean Green papunta dito sa ating timeout. 2 takes, Alaksan. Matagal-tagal na tayo hindi nakakita ng platoon substitution, Butch. At yun ang ginawa ng San Miguel Beer. Well, semi-platoon dahil iniwan nitong si Larry Robinson. Pero 4 ang bagong locals na sa sahig. Ives Dignadice, Ronnie Padilla, Bong Alvarez, and itong si Betun Tanginsen. Ito si Tanginsen, maaalala ng Santa Lucia. Kinatay sila dyan ng Commissioner's Cup Bumira ng 13 puntos sa second half. Sablay ang tira nitong si Sean Green. Nakapuro po na kay Sean Green nung serye nilang Alaska. Puro sa labas ang naging kilos niya. Hindi siya nagkaroon ng opportunity masyado na sumaksak sa loob. Well, ginawa ng Alaska, inabangan siya na inabangan. So pinilit siyang tumira mula sa labas. At well, you also have to credit Sean Chambers' defense on him. Look at Bong Alvarez escaping Sean Green, pero walang nangyari doon sa kanyang mabilis na pagsulpot patungo sa basket. 21-15, lamang pa rin po ang Realtors with 3 minutes and 52 seconds remaining dito po sa first quarter. Boy at Francisco,
Naghahanap na kanyang pangatlong 3-point shot this quarter. Alam mo, this year, lamang na lamang ang Santa Lucia kontra sa San Miguel. 7 wins against only 3 losses. Larry Robinson, basket counts. Sabit itong si Boyet Francisco. And that's the first team foul. Actually, second team foul for Santa Lucia. And lahat po ng fouls ay galing sa kay Boyet Francisco. At ito, tiebreaker nga po. Yan ang gusto nating malaman at the end of this ball game. Sino ba ang makakuha ng kalamangan sa third place? Alam mo, any team that figures in, that finishes third or fourth, actually had a pretty good conference. That means you finish in the top half of the draw. Of course, ang mangyayari dyan for Santa Lucia, especially, they'll probably be drafting very low in the draft. Ito nga, nakita natin, Santa Lucia will be drafting 6th next, hindi natin masasabing next year dahil December 22 na yung PBA draft Oo nga pala, no? At by the way, today yung deadline. So kanina, hinihintay namin yung final list of draft applicants as of today. At hopefully, we will get that information for you sometime during the course of this game. Dahil marami naman tayo sigurong oras na pag-usapan yung mga ibang bagay. Lalo na for next season because this is the final game for these two teams. Well, of course, ang unang balita natin sa draft ay maraming fill-up ang nag-apply, no? Jun Reyes. Oh, long shot mula dito kay Jun Reyes. Upping the lead of Santa Lucia to 4, 24-20. And 7 points for Jun Reyes. 3 out of 3 from the field here in the first period. 2 minutes and 35 seconds remaining here in the first period. Well, both Santa Lucia and San Miguel Butch, winning season sila ngayon. Yung record nila for the entire season ay maganda, particularly for San Miguel. San Miguel has 34 wins and 28 losses in 1997. And this will be the most number of wins and their highest winning percentage over the last 4 seasons. Green inside to Jun Limpot. Sabi nitong si Oni Padilla. 2 free throws para kay Big Deal. That's number 1 on Padilla. We heard that buzzer. There's a timeout. Here's the jump by Jun Limpot. Well, sumala itong si Jun Limpot sa kanyang unang bira at hinihintay na lang si Jun Reyes yan. Tumugo na nga para makapag-free throw ng panghuli itong si Jun Limpot. Dahil mahigpit ang PBA sa numbers sa free throw line. Kapag hindi tama ay pwedeng manullify yung free throw kahit pumasok. Halos 2 minuto na lang mga natitira po dito sa unang quarter. Namamayani pa rin ang Realtors dito po sa San Miguel ng 3 puntos, 25-22. Here is Larry Robinson. Shoot Tangkinsen. Kapos ang tira ni Tangkinsen sa mekanang bahagi. And the outlet to Romy De La Rosa, who is in the ball game now for Boyet Francisco, and he bangs into Tangkinsen and gives up a turnover. Alvarez, may problema ng konti sa pagdidribble niya against Jun Reyes. May advantage siya rito. Oni Padilla looking for that mismatch. Para kay Alvarez, hindi maiba itong bola paloob kay Bong Alvarez. A minute and 35 dito sa first quarter. Tangkinsen. Dinulusutan si Sean Green. That could have been big. Baka sakali nga naman makalusot tong si Tangkinsen. Tala ito si Green ba? Import sa import ang gwardiyahan. Sa semblance of defense sa bahaging ito ngayon, binanta naman itong si Sean Green. Well, Green and Robinson familiar with each other dahil pareho silang naglaro sa NBA. Although medyo mga reserva lamang sila. But I'm sure if the Houston Rockets and the Indiana Pacers were playing at medyo nagkatambakan, siguro sa dulo ng laro nagkakaharap din sila. Magkakasabay din yan kahit pa paano Samantala, Romy De La Rosa from behind fouling Larry Robinson. The compadres and Pasaytona in the middle. Magandang family album, no? At sino kaya ang matitira sa San Miguel after this season? Ito naman si Jojo Lastimosa, nagpapalipas ng panahon habang naghahanda ang Alaska na makaharap ang Pure Foods mamaya sa game number 1 ng ating 1997 PBA Governors Cup Finals. And Oni Padilla showing some moves sa loob. Na-tsempohan niya si Jun Limpot. Lusot yung kanyang tira. Konting segundo na lang po ang natitira, but 2 more plays coming up dito sa unang quarter. Limpot ikot ang bola kay Sean Green. Tres ni Green.
tumama sa dulo ng back ng iron at set. Actually, itong si Padilla is not really a bad player. Yun lang medyo mabagal talaga. Oh, malaki na malapad itong si Oni Padilla. And illegal defense against Santa Lucia. It will be against Jun Limpot. And that's a technical foul against Santa Lucia. The two coaches. Adonis Terra, a lot of people saying that, well, he might not be the head coach of Santa Lucia next season with, Derek Pumaran reportedly interested in that job. Pero tingnan natin, hindi pa natin alam dahil hanggang hindi nagkakapirmahan at hindi na i-anunsyo sa pahayagan at sa telebisyon ay hindi pa rin tiyak yung balitang yan. Robinson going to Alvarez against Espino. Papatok. Hindi, 2 free throws lang para kay Bong Alvarez. Kaya nga siya tinawag ng Mr. Excitement hanggang huling sandali. Hindi mo alam kung anong kanyang gagawin. Eto, tignan natin uli yan, Butch, ha? Iabot na niya eh. Pero sabi niya, sige, titira ko na lang. Baka ma-take 2 pa ako. At yun nga nangyari. At sa ganyan, yung mga nag-iisip pa sa ere kung ano gagawin sa bola. Oo. Yung mga nagbabasa ng comic sa ere. Sila ni Samboy Lim. Totoo, pwede pa nga sila magpalitan ng wakasan at yung ano man yung binabasan ng comic. Nakabasa ka rin. Oo naman, nung bata tayo. Hindi, ewan ko, yung mga bata nga, hindi na ata nila masyadong alam yun. X-Men na lang yata alam nila. Uy, magbasa kayo ng mga Tagalog, ha? Kaya kami gumaling ni Butch kahit pa paano sa mga Tagalog na ganyan, alam mo, sa totoo lang, dun nga ako natutong mag-Tagalog ng maigi. Pagbabasa ng comics nung bata tayo. Foul, binigay nitong si shoot kay Jun Reyes. Well, hindi pa naman penalty itong San Miguel. Marami silang itatapon. Just a 1-point lead for Santa Lucia, 27-26. At ito sa kagitnaan, sa midcourt tayo mag-i-inbound po itong si Romy De La Rosa. Jun Reyes. Tap. Robinson was fouled by Jun Reyes with a second remaining. Good foul given up by Jun Reyes. Pero ikalima yan ng Santa Lucia, Butch. Hindi pwedeng hatawin ng Santa Lucia itong San Miguel sa huling bato nila rito sa quarter. Here shoot. Sinut na nga niya. Pero hindi po sumyot. Ang Santa Lucia lamang ng 1 point sa San Miguel pagkatapos ng 12 minuto, 27-26. Kami po yung magbabalik. Green Cross Rubbing Alcohol, the official rubbing alcohol of the PBA. Partner natin sa kalusugan. Alam mo, yung tirang yun ni Jun Limpot, naka-D4, yung mga panlarawan na, ano tawag mo nun? Posterized. Pang-poster. Hindi, pang-poster, yung mga spectacular talaga, tulad ng mga dunk, ganyan. Pero si Larry Robinson, Tankinsen. Dignadisi against Limpot. Ilang siguro lang, ang birada ni Robinson mula sa malayo. Bukas ang ring para sa San Miguel dito at tabla na naman tayo, 29-all. Nabigla ni Robinson yung kanyang defender dahil halos set shot yung kanyang ginawa. Ito si De La Rosa against Alvarez. It's a good match. Parehong malalakas ang katawan niya. At offensive foul ang itinawag laban dito kay Romy De La Rosa. Pinwersa niya itong si Bong Alvarez. Hinatras niya ng pilit itong si Bong Alvarez. Well, yun yung bitaw ni Larry Robinson. Alam mo, itong si De La Rosa and Alvarez have one thing in common. They both once played for Shell. Yeah, for Shell. Yun nga lang, si De La Rosa, naglaro siya, nagkampiyon ng Shell. Yun lang yung unang, nag-iisang kampyonato para sa Shell, ano? Dalawa, no? Yung isa kay De La Rosa against San Miguel. Yes. Maaalala namin nun dahil taon yun nung napaupo kami sa radyo eh. Kaya madali ka maalala yun eh. Kala ko yun yung taon na wala kang trabaho. Malapit na kasi 92 yun eh. Magaling ka sa tiyempo dun, Butch, ha? Yun yung taong kinabahan ako pagdating ng mga Hunyo. Sabi ko, wala na ako ng trabaho niyan. At may mga numero tayong konti kukumpara para sa San Miguel at Santa Lucia. Well, both teams are shooting quite well. Santa Lucia hitting 61% of their shots. San Miguel 50%. Santa Lucia also with a rebounding edge of 11-8. Meanwhile, Jason Webb binura ni Bong Alvarez. Naturuan ng leksyon yung rookie.
Dapat tawag natin kay Jason Dasapot Webb. Oo, ayan, Pero nasapal siya. Siya yung nasa putan that time. Although si Alvarez, yung series sila sa against Pure Foods, no? In that game number 5. Dalawang matinding tapal ang binigay niya kay Jones at saka kay Codinera o kay Patrimonio yung isa. Doon natin makikita na ito si Bong Alvarez. Sayang. May mata pa sa likod to sa batok itong si Alvarez. De La Rosa, Sablay, ito si Mr. Excitement. Talagang wide open itong game na to. Nasa second quarter pa lang tayo pero batuhan lang ng batuhan. Nakita natin si Bong Alvarez medyo nahuli. Siguro sinasabihan ni Jacob, so hindi mo masyadong pahirapan yung tira mo. Here is Bong Alvarez being pressed by Chris Jackson and holding foul against Chris Jackson. And that'll be number 1 on Action Jackson. And that's the first team foul for Santa Lucia dito sa second quarter. Ano mo iniisip ko bigla? Has Bong Alvarez always worn number 23? He wore number 6 for Alaska, if I recall correctly. Bago siya malipat ng Santa Lucia, no? That's true. Pero ito naman si Bong ay although obviously fan siya ni Michael Jordan para kunin niya yung 23. Meanwhile, itong si Jason Webb, yung kailangan niya talagang trabahuhin yan for next year, yung kanyang open shots. If you're point guard, pagpasok mo sa loob ay dapat marunong ka humanap ng pwesto to take an open shot. Pero if you cannot make those shots consistently, ay didikitan ka lang didikitan ng tao para wag ka makadrive. Irisig na DC against Jason Webb. Wala na mapasahan. Sige, Padilla na lang. Turn around shot ni Padilla. Lampas naman sa target. Ito ang Realtors. At tuloy-tuloy ang laban para sa San Miguel at Santa Lucia. June Limpot. Over Bong Alvarez. Nakakuha pa ng foul itong si June Limpot. At alam niya, meron siyang mga 6 inches na height advantage dito kay Bong Alvarez. Ito muli yan, ha? Alam niya, sasabay si Bong sa kanya, eh. Pero hanggang braso na lang. Oo, at nakita rin marahil ni June Limpot yung mga blankang ginawa nga ni Bong Alvarez laban kay Jones at Codinera. Sabi niya, huwag mo naman ako isama sa iyong listahan ng mga biktima. At siyang nabiktima nitong si June Limpot. 11 puntos nang naitatala. Isa sa dalawa sa free throw line itong si June Limpot. At gawin natin 12. June Limpot, one of the best free throw shooting big men na ating nakita sa ating liga. Of course, going back through the ages, sino ba yung mga magagaling na free throw shooter sa mga malalaki? Alam ko si Abet Kidaben, talagang mahusay na free throw shooter yan. 8 minutes and 43 seconds. Pero dominant nung kasi na sila nila Mon Fernandez. For a while, may parte sa bahagi ni Mon Fernandez ang magaling yung free throw shooting niya, eh. Yes. Tala, ito si Jackson. Ito magaling sa panguna sa 3. Sablay at para kasing pinapakaramdaman pa ni Jackson yung tira niya, eh. Robinson from way out. Galing siguro magsaranggola ito si Robinson, ano? Parang sinisinulid yung bola papunta sa goal, eh. At maganda yung kanyang bitaw ngayon. Medyo relax, hindi siya tense. The last time around against Pure Foods, he only scored 20 points. Green! Wala! So na-inlove na naman sa outside shot itong Santa Lucia, something that they had trouble with laban sa Alaska. Sometimes hindi rin maganda yung yung marami kang ma-shoot na 3-pointer dahil mawiwili ka sa pagbitaw mula doon. Sabi nga, di ba? Mamamatay at mabubuhay ka sa labas pagka ang laro mo ay puro pantres. Here is Robinson escaping, going to Alvarez. Back to Robinson. Kapos yung tira ni Robinson, kitang-kita. Dig na dig, blocked by June Limpot. Here is Sean Green para sa Realtors. 3-on-2 break para sa Santa Lucia. Sa kanan kay Sean Green. Yun na, okay na yan. Actually, hindi maganda yung pag-execute ng fast break ng Santa Lucia. It's just that Sean Green is really so talented and quick going to the hoop. Wala nga yung pasa ni Limpot. Oo, actually, behind Green dumating yung pasa. Ay, parang dingdong na ang ating laban ng puri ito. Siso, 34 ng Santa Lucia, 33 ang San Miguel. Alvarez, lamang naman ngayon ng San Miguel. Ay, iba tong second quarter kumpara natin sa unang quarter. Ito yan. Jason Webb against Tangkinsen, foul. Shoot, Tangkinsen. Pangalawa na yan ni Tangkinsen. 7 minutes and 8 seconds. Olsen Rosella, first time makakabalik dito sa laro. At eto na. Ito, halos buong taon natin tinitingnan dumadaan sa atin to, eh. Itong ating Mazda PBA winning drives. Kotse na po yung pamimigay sa buwan ng Disyembre. Kaya malaki-laki po yan. At inaasahan natin naubod ng dami ng entry sa ating Mazda PBA winning drives promo. Sean Green sa baseline.
Parang hinayala yung tira. Natapikan. I think the DC has really developed that hand defense. At biktima doon itong si Sean Green. Lamang po ng 1 point itong mga magsiservisa. Mustre! Masyado mula yung finger roll niya. Yung tapikan ng bola ni Abuda. Muntik na pumasok sa ring. Agawan. Here is Jason Webb. Pero puro nakaputi yung nauuna sa kanya. Actually, si Mustre and Rosella, starters for almost the whole season for San Miguel Beer. Pero for this playoff game, ay last two people to come off the bench. Although si Arnold Gamboa, si Arnold Gamboa actually started out this game. So, totoo yan. At itong si Mustre, after hitting that three-pointer, hindi na nakabalik. Dahil may tama yung kanyang pa. At itong si Robinson naman, tama ka buti sinasabi mo dito kay Robinson baka ka naman makabalik pa siya sa isang taon dito. Oh, yun ang goal, of course, itong mga imports. Kung hindi sila makakuha ng kampiyonato ngayon, is to play well enough para maging impressive yung kanilang stint and probably get another return trip dito sa ating liga. Actually, magandang kandidato itong dalawang ito. Itong si Robinson at saka si Sean Green. Be it for San Miguel again for Larry Robinson o kung sa ibang timalaga yan. Oh, syempre, ang iisipin din ng mga coaches dito ay maging akma kaya ang laro nitong import nito para sa aking koponan. And they've shown that they can do something and produce. Look at that shot by Larry Robinson. Pero itong PBA experience niya natuto siyang rumibang dito sa Pilipinas si Larry Robinson. And Jason Webb challenging Olsen Rosella that time for a basket. Balik tayo dun sa mabilis na palitan ng mga puntos dito sa second quarter. 5 minutes and 10 seconds. Abante po ang Beermen ng 2 points. 40-38. Mustre. Ito, kandidatong malaki to sa most improved. Si Mike Mustre. Si Miracle Mike. Miracle Mike. Sa Webes next week sa dito sa Araneta rin yun, yung awardings para sa kanan. Ating PBA Annual Awards. Paghihinayang naman dito kay Jason Webb, Katutok na Certainly, this is the last game of the season para sa dalawang koponan and the players really wanting to make an impression kahit dito man lang but sa huling laro nila. Well, end the season on a high note, certainly. Mike Mustre. All year long, confidence built on this guy. And who would have thought that Mike Mustre would become a big star in the PBA dahil 1993 pa yan na draft. Pero ang tagal bago siya nakarating sa ating PBA at ngayon naging starter pa siya para sa isang team na laging contender. Lamang ng 1 point ng San Miguel. And to think that Mike Mustre, ang papalitan niya si Samboy Lim, si Alan Kaidik, at si Bong Alvarez. Totoo, actually, to become the starter ahead of all three. And I'm sure, hindi naman siguro maano si Mike kung sabihin ko na, I'm sure mas malaki sweldo ng tatlong yun kaysa sa kanya. Pero ganun yung mali mo next year siya na ngayon malaki. Mas malaki sweldo. Pero okay lang yan. Yan talaga ang buhay. Maalala mo naman kami, Mike, di ba? 40-41, San Miguel lamang ng 1 point. Di nagdagan itong si Freddy Abuda. Well, Freddy Abuda started his career with Pure Foods. Lamang po ang San Miguel ng 3 minutes and 25 seconds dito sa second quarter. Jun Limpot, isa pa! 44-43, San Miguel on top by a point. We have a timeout. Coaches ang pagkakataon makalaro ang kanilang mga players. Halos lahat, kung pwedeng lahat sila ay maipasok, ipapasok. Noynoy Falcasantos. Ito si Falcasantos, sikat doon sa teller doon sa bangko nga pinuntahan ko kanina Marami na ipangakong ticket ito Ako napapasok yung mga teller kanina ngayon dito. Sablay ang brother itong si Kabahog, but it shows you the friendliness of Noynoy Falcasantos outside of the playing court. At alam mo itong San Miguel Beer displaying a lot of the same kind of energy they displayed against Pure Foods in this game, and now they're up by 5. Sabi nga ni Coach Tim Cohn, the difficult part about playing San Miguel Beer, ito direct quote dahil English ko na is that they play the same way whether they're up by 15 points or they're down by 15 points. They play the exact same way. And it's always through the system. Falcasantos missing out. And now San Miguel Beer starting to open up ground between them and Santa Lucia in this game. Here is Samboy Lim. The soft shot is in. 1 minute and 40 dito po sa second quarter, and San Miguel on top by 7 points, 50-43. Palihingi ng 30-second timeout ang Santa Lucia with that motion of Sean Green.
For those who appreciate quality, Outlast Battery, winner of international awards for quality. Well, with 1 minute and 12 seconds dito po sa second quarter, abante po ang Beermen ng 7 dito sa Santa Lucia. Labanan po para sa ikatlong pwesto ng Governor's Cup. Mike Musre, pasabit pa. At well, napag-usapan natin kanina yung tungkol sa lottery, Butch. Tanong natin kay Chino, ano ba mangyayari ngayong halftime? Ay, mamaya natin lilinawin yan. At meron ho kaming late breaking news tungkol sa ating draft. Merong in-extend yung deadline. Mamaya po nyo malalaman yan lahat sa ating Adidas halftime report. Balik tayo kay Randy. Okay, salamat sa iyo, Chino. At malaking balita yan, ha? May extension. Siguro Parang, hanggang Lunes. Hula ko lang naman, pero hindi tayo check. mamaya malalaman natin Malalaman nga natin. kung hanggang kailan talaga yung extension na yan. Dito sa larong ito, mamaya pa malalaman kung mag-extension dahil yung Commissioner's Cup, nag-extension to dalawang to hanggang sa magkatapusan kung sino talaga ang pangatlong pwesto. Sablay si Racela. This is a good matchup, ha? Reyes and Olsen Racela. One-time buddies. Sa kolehiyo, Mike Mustre. At pinahirap pa. Kita mo yun, umupo pa eh. Pinakita pa kay Boy at Francisco Knight. Ito ba yung gusto mong bola? Alam mo, nagawa talaga ni Musre yan buong komperensya, no? And he has, yes. That's why, sabi nga natin, isa sa mga kandidato sa Most Improved Player Award for 1997. Jun Limpot, lumabi pa yung kanyang tira. Larry Robinson for the final shot. Wala na raw kahit pumasok po, sabi niya ng ating referee. Club Roman Traditional Fit. Club Roman Jeans and Shirts. Club Roman. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito, second half action, Santa Lucia versus San Miguel. Traveling against Dennis Espino sa pagbubukas po nitong ikatlong quarter. At itong game summary natin, Butch. Lamang sa rebounds ng Santa Lucia, but San Miguel Beer has the edge in steals. As usual, the Beermen, napakaganda ng kanilang pag-aalaga sa bola. Only 4 turnovers, and Larry Robinson already with a sparkling first half, 22 points, 6 rebounds. At inaasahan niya ng San Miguel na magpapatuloy ang kanyang magandang inilalaro. 3-second violation kontra sa Beermen. And babalik ang bola dito sa Santa Lucia. So San Miguel opening the third quarter with an error. And here is the offensive Santa Lucia. Dennis Espino against Arnold Gamboa. Francisco, the drive. Sablay, ito si Alan Kaidik. Muli starting the quarter. So the same starting lineup for San Miguel Beer and well, except for Jason Webb, same 4 para sa Santa Lucia dito sa third quarter as they started the game. Alan Kaidik short on his fall away. Another chance para po sa Beermen. Lamang po ng 8 puntos, hindi pa nagbabago po ang talaan natin dito sa third quarter. Abuda, lumabas pang palabas, tapal ni Sean Green, pero isa pa para kay Abuda. Persistent talaga itong si Freddy. Alam mo, hindi siya tinawag na the scavenger for nothing. Ito si Freddy Abuda. Talagang napakasipag niya at alam niya na sa kanyang tiyaga, doon magbubunga ang kanyang makukuha ang puntos. Sarap magkaroon ng ganyang kakampi. Nakakadala yung ganyang klase ng attitude sa laro. As you see, Boyd Francisco trying to work his way through Alan Kaidik. Huminto na siya. Here is Jason Webb against the Dragon. Malakas yung paboro niya. Tapik sa loob. Nakuha ni Freddy Abuda yung bola pagkatapos sumama sa board. 55-45. Pinakamalaki pong tala ito ng San Miguel kontra sa Santa Lucia. Tawag dito kay Samboy Lim, nilusutan niya ng ganun-ganun lamang itong si Sean Green. Si Sean Green medyo pailing-iling. At alam niyang naisahan siya ni Samboy. 12 na to. Kalakihan po ito para sa San Miguel. Sean Green, tikada sa 3. Wala, masyadong malakas ang kanyang tira. And a chance for San Miguel to extend its lead. 12 po lamang ngayon ng San Miguel dito sa Santa Lucia. Third quarter tayo. At si Jason Webb, binabantayan si Larry Robinson, who is playing the point for San Miguel right now. Good defense played by Jason Webb. Napadaan niya sa puting linya itong si Larry Robinson. And here is the play brought to you by Selem 100s. Nagkatinginan pa, nagkalipatan pa ng kamay sa bola eh. Totoo yan. At si Jun Limpot naman, di ko maintindihan kung bakit niya inatrasan itong si Samboy Lim on that play. Anyway, so far, ang takbo nitong larong ito ay takbo nung nangyari sa Santa Lucia. Itong makakalaban lang Alaska nung semifinals. Lalaban sila nung first period, tapos unti-unti silang naiiwan pagdating ng second half. Ito na, over the backcourt pa itong si Boyd Francisco.
Parang natitense bigla itong Santa Lucia dito sa pagpasok ng second half. Totoo yan. Hindi katulad nung suwabing labas nila sa pintuan nung umpisa ng ating first quarter. They're not shooting as confidently from the outside in particular. Ito naman si Samboy Lim. Natapi ka na siya. Hindi na po pwede namang maulit ng pag-ganun-ganun na lang para sa Santa Lucia yung ginagawa ni Samboy Lim. Jason Webb. Pinasa pa kay Jun Limpot. Kailangan pumaking minsan. Pasok na yung tinanong ni Jun Limpot to open things up para sa Santa Lucia dito sa third quarter. Jason Webb with a steal. 3 kalahating minuto ang nakalipas bago naka-score itong Santa Lucia dito sa ating third quarter. Kinapos at traveling. Yes. Napakalinaw nung kasong yon. At alam mo, siguro may rate lang natin sa mga ating mga nanonood na sa December 17 ulit ang deadline ng ating draft. Na-extend yung para sa mga applicants at ang draft ay gaganapin sa December 22. In fact, meron tayong ditong listahan of the 26 players who did apply as of today. At a lot of interesting names. We'll be telling you about them as this coverage wears on para meron naman kayong sneak preview kung sino yung mga maaring maging manlalaro ng PBA next year. Samboy Lim was called for a traveling error. At 26 na yung nasa listahan mong hawak. Ano? Mamaya. Ikwento natin. Hindi naman yung lahat ng 26, no? Pero pwede, may panahon naman yata tayo mamaya. Depende sa larong ito kung didikit or hindi. May mga familiar na pangalan tayong mababanggit mamaya dyan. Here is Jun Limpot. He made news when he entered the PBA. Jun Limpot, fouled by Freddy Abuda. It's getting exciting. Patungo po tayo sa drafting ng December 22 and na-extend pa. So yung 26, madaragdagan pa yan sa ating drafting para sa isang taon. And what a year. What a promising year for the PBA next season. Jason Webb, fouled by Samboy Lim. 2 free throws para kay Jason. At itong si Jason Webb has averaged about only 4 minutes against San Miguel. And in their previous outings against San Miguel, only a 50% field goal shooter itong si Jason Webb. At sa free throw line naman, it's also 50%, 1 out of 2. Ngayon, pasok na yung kanyang unang tira. And the lead of San Miguel is down to 9, 57-48. Jason Webb, 3 points, 3 rebounds. He's the third pick this year. 4 points na para kay Jason. The lead is down to 8 para po sa San Miguel. 7 minutes and 40 seconds dito sa second quarter. Napahabang panahon pa. Mukhang ang problema ng Santa Lucia, hindi naman sa kanilang opensa, although nahihirapan silang umiscore sa depensa ng San Miguel. Yung kanilang depensa medyo maluwag. At nakakakuha ng puwang sa ilalim tulad nun. Yun na mismo yung binabanggit mo, Butch. Napakadaling tira para kay Freddy Abuda. Ang dali nilang binasag yung double team sa ibabaw. At pagdating sa ilalim, luwag na yung dalawa. Akita naman sa 10 puntos ang lamang po ng San Miguel sa Santa Lucia. Here is Sean Green. Jason Webb. Yung binanggit mo kanina, Butch, pinag-insayuhan na ni Jason. Well, something he really has to work on. Well, Jason Webb was the third pick in the 1997 draft. Sino kaya magiging third pick sa 1998 draft? Yan ang mga katanungan. Of course, mamaya halftime, malalaman natin kung kanino ang first pick talaga, kung sa Shell or sa San Miguel. Last year ang nangyari, dalawa yung bola ng Mobile Line Nasingitan pa rin. Nasingitan pa. Pero buti lang, naipagpalit nila yun no? Para nasiguro nilang si Andy Sigel ang unang-unang mapipili sa draft. Jason Webb. Hindi mapikayan si Samboy. Going to Sean Green against Larry Robinson. Low post play for the big deal. No points for Jun Limpot. 8-point advantage for San Miguel. 59-51. Talagang pinahihirapan si Limpot sa ilalim ng depensa ng San Miguel Beer. And they really worked on that defensive play. Long doon sa tira ni Robinson. Nag-aantay siya ng silbato. Hindi dumating sa kanya. Boyet Francisco. Dinerechohan itong si Gamboa, wala, pero nandun si Sean Green para sa paniguro. Kaya malakas ang loob ni Boyet Francisco sa play na yun. Alam niyang kapag magbintis siya, Sean Green had a good chance of picking up an offensive rebound and follow-up. Ito yung isang ugali ni Sean Green na, well, pag-uusapan natin pagkatapos itong timeout na ito. Magbabalik po kami ni Butch.
Sakit ng katawan, time for Alaksan. Also for rheumatism and arthritis, even for toothaches, Alaksan. Shot ng Kinsen, balik sa lineup ng San Miguel together with Bong Alvarez and Ives Tignadice. Actually, yung apat na namang na palitan. Alvarez, bubutas na para sa San Miguel. Actually, ito yung lineup na malaki ang nagawang damage laban sa Santa Lucia ng second period. Boyd Francisco against Bong Alvarez. Espino double teamed. That Preemptive foul given up by Oni Padilla. well, for Oni Padilla, pangalawang foul niya at sa ating guard shampoo matchup ng dalawang imports. Tingnan natin, Larry Robinson lamang sa puntos pero si Sean Green lamang sa rebounds. At as expected, Robinson has the slight edge in assist dahil he has been forced to play some point guard dito sa larong ito. At silang dalawang nagkakabantayan, nagkaroon ng switch. Padilla taking on Sean Green. Limpot going to Dennis Espino, and he lays it in para sa Realtors. Si Dennis Espino naghahanap pa ng foul sa play na yun. Ang pakiramdam niya, natamaan siya. We were talking about Sean Green bago yung timeout. Itong si Sean Green, minsan maiksi ang temper pagka yung hindi natawagan yung sa tingin niya obvious na foul kontra sa kanya. Tignadice playing the long court and illegal defense against Santa Lucia. That's number 2 on the Realtors. At actually number 3. And technical free throw to be taken by Larry Robinson. Technical foul on Santa Lucia Realty. San Francisco for illegal defense. So 4 minutes and 46 seconds. 6 points ang lamang po ng San Miguel. As you take a look at Coach Adonis Sierra and Boyd Francisco. Intest yung tira ni Robinson. Ito, nilabas ang tuluyan itong si Jose Francisco and Noynoy Falcasantos in. And what a tall lineup para sa Realtors, Butch. Oh, sinusubukan lang daanin sa laki itong San Miguel Beer. Of course, they're giving up a lot of speed. It's kanilang particular roster ngayon sa sahig. Alvarez against Noynoy, against Jason Webb. At yun yung ating sinasabi, sino makakasabay ngayon dito kay Bong Alvarez pagdating sa liksi. Jason against Tangkinsen. Going to Noynoy. Espino, parang pinali si Padilla doon. Tapi ka ng bola, nakuha ni Larry Robinson para sa San Miguel. And here's the speed of San Miguel against the Realtors. Against Sean Green. Kinanan pa ni Larry Robinson. Larry Robinson outplaying Sean Green tonight so far sa ating laro. 10 muli ang abante ng San Miguel Beer with 4 minutes to go. An offensive foul against Dennis Espino. Actually, kanina pa medyo distracted itong si Dennis Espino as we take a look at the Salem 100's replay of that layup by Larry Robinson. Pinlangkitahan ng katawan, ano? At ginamit. Mahirap yung kanan sa kanya kasi alam natin kaliwete si Larry Robinson. Totoo yun. And he brings excitement and a lot of energy in that shot. Dennis Espino samantala naka-offensive foul. 10 na naman po ang abante ng San Miguel. 3 minutes 52 seconds dito po sa third quarter. Larry Robinson against Sean Green. Sa kabilang bahagi, pumula, pasok! Ganadong-ganado si Larry Robinson, Butch. Talagang tulad nga nating nabanggit, he maybe wants to make up for that costly mistake in the last few seconds of the game against Pure Foods. Noynoy against Bong Alvarez. Andun yung double team. Webb. Ikot ang bola. Espino. Pasok. Tuloy-tuloy na. Although Espino has range good to about 17-18 feet. At that time around, pinakita ni Dennis Espino na maganda yung kanyang pulso sa medium range shots. Napababa ni Dennis Espino sa 10. Alvarez. Kumuha pa ng foul. Hindi nga lamang pumasok. 2 free throws ang nag-aabang para sa kanya. At malilito ang bantayan itong si Bong Alvarez. Dahil nga sabi natin, malaki yung kanyang advantage sa liksi. Hindi mo lang nakatalo si Falcasantos dun eh. Totoo yun. At ito, yung kanina, pinapangako natin. Sige, Butch. Okay, meron tayo. So far, nakikita ko dito 5 Phil-American players ang nag-apply. Si Steven Smith, itong si Steven Antonio who stands 6'6". And of course, itong highly touted na si Tito Noy Castillo who played for the Citadel and is actually listed in some guides as one of the best scorers in the US NCAA Division 1. Itong si William James Antonio from Chaminade University in Hawaii. At itong si Terence Bito ng Cal State University Northridge, also in California. So yun, 5 Phil-Ams yung currently in the draft right now. Kasi as we said, meron tayong extension up to December 17.
Espino trying a long range shot, pero yun, medyo malayo na yun sa kanyang range. Mamaya sabihin namin sa inyo kung sino yung mga more prominent local players na nag-apply sa draft as of today. Ay, iba dyan, mga kinover natin sa NCAA. Oo. Ayun And nga. Robinson, walang humpay dito sa ikatlong quarter. Totoo yan. And now a 14-point lead for San Miguel Beer is their biggest in the ball game. Robinson already 6 points in this quarter. Sean Green. Alam mo, talagang masama ang ripping ni Sean Green mula sa labas ngayong gabing ito. At naibabalik lamang ang bola San Miguel, pero nawala ng bola itong mga magsiservisa. Ito si Noynoy. Ginulo ni Shot. At oops. Masakit sa likod yun kung nagtuloy-tuloy para kay Shot Tangkinsen. Lamang po ang San Miguel, sila pa po ang humingi ng timeout. Paddock's Jeans, a legend on its own. Paddock's, the official jeans of the PBA. A huge 14-point advantage enjoyed by San Miguel Beer. Exactly 2 minutes remaining dito po sa third quarter. Junjun Reyes, wala. Falca Santos, kumukuha ng espasyo, kinaliwa, sabit. At naku, may nagkatamaan pa sa muka. Foul ay itong si Oni Padilla. Medyo naglilikot ang mga bata sa ilalim ngayon ng basket. At dapat mag-ingat tayo ng konti dahil ito ang last game of the season. Magkasakitan pa. Magkamasakitan pa. At tandaan nyo, ang mga suspension carried over yan up to next year. Makakala nyo, ligtas na kayo dahil Pasko. Itong si Noynoy Falca Santos. Actually, may na-miss pala tayong isang pangalan na Phil-Am dito. 6 pala sila. Itong si Ali Peak of St. Mary's College, who is listed at 6'5 and 240. Gabayron Houston yan. Malaki malaki. ang size nito dahil ang 240 pounds hindi biro dahil alam ko abot na abot ko yan dati. Lagpas pa ako dyan dati. Tignan nyo na lang yung mga heavyweight boxers. Sige, yan. Para magka-ideya kayo kung gaano kalapad yan. Dahil si Foreman, well, hindi si Foreman ngayon. Pero si Foreman nung araw, mga ganyan, mga 225 lang si 220 lang, si Ali was about 208, 250 ang weight niyan eh. Isipin mo yung 240. Parang Francois Weiss ang nai-imagine kung andito. Malapad yan. Hindi nga tayo nagkamali. Byron Houston's about 250 and about 6'5. So halos mga Byron Houston nga ang laki nito. Tingnan lang natin kung siya ay pwedeng maglaro. Baka puro laki. Paano weightlifter ang gusto niyang pasukan? Okay, quarterback. Hindi, quarterback. Hindi ganun kalalaki. Para balikan natin itong laro bago natin pag-usapan muli itong mga magpapadraft. Sumundot itong si Tangkinsen against John Limpot. Sinayang! Sinayang ni Robinson! Nakangiti na si Tangkinsen pagbalik sa pasa niya eh. Espino, walang sayang doon. Nakakapalambot yan, ano, Butch? Oo, dahil ang ganda nung over the head pass nitong si Tangkinsen. Pero okay lang sa kanya, hindi naman siya masyadong galit. Alam niya nangyayari sa basketball yung nagmimintis ng layup. Alvarez, masyadong masikip na doon. Labas ang bola. Robinson, hindi magsasayang to dyan. Hindi pumasok yung kanyang tira. 71-61. And less than a minute to go dito sa ating third period. Action-packed. Battle for third place between San Miguel Beer and Santa Lucia Realty. Third time around ngayong 1997 na sila naghaharap para sa ikatlong pwesto. Ito si Robinson, yung hinayang na hinayang, dala-dala niya eh. He can be very emotional in this ball game. Dahil siguro kung galing ka dun sa, siyempre, paano bumabalik sa isip mo yung nangyari na last time around eh. And you miss another shot. Hindi naman ganun yung value ng tira. Look at Alvarez. Nagpalitan na naman ng kamay. Nalusitan niya si Sean Green that time. Naging paborito si Green pagpalitan ng kamay ng bola ng mga ni Samboy at saka nito si Bong Alvarez. And the foul given up sa backcourt. But San Miguel's natin in penalty. Ito yan. Sa 103 play natin. Sige nga. Alam mo si Bong Alvarez, actually nakikita ko sa practice na ginagawa niya yan. Talagang ini-ensayo niya yung tirang yan. So hindi alat chamba sa kanya. Yung mga parang milagrosong tira para sa ibang manlalaro, normal para kay Mr. Excitement. Ilang segundo na lamang, Sean Green talagang tinatao, nakalusot, inabot na lang yung bola. Nagtatapos na po ang ating ikatlong quarter kung saan lamang pa rin po ang San Miguel at nakangiwi itong si Sean Green. Bakit po ba? Sapagkat ang lamang sa kanila ay 10 puntos. Magbabalik po kami ni Butch.
Green Cross Rubbing Alcohol, the official rubbing alcohol of the PBA. Partner natin sa kalusugan. Pangatlong pwesto po ang pinaglalabanan nitong San Miguel at Santa Lucia. Sa pagkakataong ito, lamang po ang San Miguel ng 10 puntos. Fourth quarter na tayo. Junjun Reyes, wala pa rin. Nahuhulog para sa Realtors dito po sa fourth quarter. 11 minutes and 21 seconds. Batang-bata pa partner itong ating fourth quarter. At scoring by quarters, namayanin na naman ng San Miguel. Well, the San Miguel Beer actually broke the game open the second period, and they're merely trying to hold back Santa Lucia na wag makahabol dito sa ating fourth period. Second foul. And Sean Green making sure no 3-point play for Bong Alvarez. So 2 free throws na lamang para dito kay Mr. Excitement. Well, speaking of Bong Alvarez, galing yan ng San Sebastian College. And we see 4 starters from the San Sebastian team that won their 5th straight NCAA title this past season, applying for the draft. At ito ay si Ulysses Tanigue, Brixter Encarnacion, Jasper Ocampo, and Aramis Calpito. Interestingly enough, ang wala dito sa listahan ay si Romel Aducol. Oo. At Magpalista pa kaya siya hanggang well, 17? meron pa tayong mga prominent names here like Chris Cantonhos is here, Braulio Lim, Tyrone Bautista, Melchor Crisostomo, at si Cristino Reynoso Jr. I'm not certain if this is a son of a former PBA player na familiar with, dahil alam ko galing to ng Quezon sa province of Quezon. At anyway, we have a 10-point ball game in our hand. So yan lamang, sneak preview, December 22. Tandaan nyo yung ating 1998 draft actually taking place in 1997. At mamaya sa main game, malalaman nyo na kung sino unang dadampot, ano? Shell ba? O San Miguel. O San Miguel. Bunutan yan mamaya. Back to a 12-point lead now for the Beermen. The Beermen actually have 2 picks in the first 5. So, you're sure na mai-improve nila yung kanilang team for 1998. Bangga ang katakot-takot dito. Foul on Larry Robinson. His first Over Sean Green ang tira ni Bong Alvarez. At kita mo yung ngiti niya. Talagang abot tenga ang ngiti ni Mr. Excitement. And Bong Alvarez already with a total of 15 points in the game. So Sean Green at the line, second free throw niya, 7-7 sa isa-is yung pong score. Double-double naman para kay Sean Green now with 20 points. At mahalaga pa rin itong laron to para kay Sean Green because he has to show everybody na talagang intense siya all the time at lahat gusto niyang gawin para sa kanyang kumpanan kung gusto niyang makalaro ulit dito sa PBA. Rosella, few minutes played in this ball game. Look at Alvarez. Challenging limpot that time pero that time hindi pumasok yung kanyang tira. You can't help but appreciate the elevation made by Alvarez. Blocking foul naman si Bongdo. Naunahan siya ni Boyet Francisco, ni Noynoy Falcasantos. And that's the second team foul for San Miguel Beer and the second foul of Bong Alvarez. The inbound going to Junjun Reyes against Olsen Rosella. They're down by 10 points. Santa Lucia. Noynoy over Bong Alvarez. Straight and through. Well, huling lumaro to si Falcasantos dito rin sa Araneta, no? Nung natapos yung serye nila kontra sa Alaska Butch. And in that game, Falcasantos was in double figures. He scored in double figures. Here is Robinson. On fire. At tuloy-tuloy pa rin ang pagsiklab nitong si Larry Robinson. Butch, 30 puntos na itatala ni Larry Robinson. So hindi siya mahihain ngayong gabi. He's probably due for the 40s. And almost a steal. Agawan sa bola. Nakuha ni Dignadice. Ito nga si Larry Robinson. Two-handed stop shot. Bihirang dumakdak ito si Larry Robinson dahil hindi naman yun ang kanyang laro. Pero nakakita niya yung pagkakataon. At kahit si Ron Jacobs medyo napailing siya. Sige na. Gawin mo na yung lahat ng gusto mo. Last game of the season anyway. Junjun Reyes against Olsen. Pasa sa labas dito kay Falcasantos. Lumapit pa. Bumundol. The reverse. Mahirap yung angulo niya. Sabit sa katawan. Tuhod ang sinabi ni referee De Leon ng ginamit ni Dignadice. Take a look again in this gentle stop shot by Larry Robinson. Umere. Alam mo talaga hindi siya mapuwersang player, no? Finesse player itong si Larry Robinson, eh. Actually, sila ni Sean Green, ano? Hindi naman talaga mapuwersa itong dalawang import. Kumpara mo dun sa lalaro mamaya.
si Chambers at si Jones, who will be seeing action in game number 1 of the best of 7 finals for the 1997 PBA Governors Cup. Alaska going up against Pure Foods at Araneta Coliseum, slowly but surely filling up with people, fans coming in. Ito yung mga, tapos na siguro mag-shopping dito sa palipaligid, basketball naman. Tama na yun. Masyado na kayo marami nagastos eh. Oo. Manood naman kayo, magtipid naman kayo sa panonood ng PBA. At saka matraffic sa labas, Biyernes ngayon eh. Totoo yan. Bola po ng Santa Lucia. Coach Ron Jacobs. Almost there, but not quite for San Miguel. So itong taon na to, 3 pagkakataong makalusot sila sa finals, 3 bigo sila. Once against Gordon, twice against Pure Foods. So ganyan talaga ang buhay dito sa PBA. Minsan yung mga games na nabibitawan nyo doon sa early portion, sa elimination round, those are the ones that come back to haunt you eventually. Paling yung tira ni Sean Green, no? Kita mo yung bitaw, no? Ngayong araw na to, parang hindi tulad ng ating nabanggit, hindi na polish yung kanyang rifle. Kinakalawang, pati angulo niya, hindi maganda yung bitaw eh. By the way, hindi lamang yan ang mga championship battle na makikita nyo dito sa IBC this December, Randy. Sabihin din natin, bukas yung title defense ni Luisito Espinosa. Ba? 9 o'clock yan dito sa BTV on IBC 13. Actually, yung primer niyan, yung mga pinalabas natin na mga naging laban ni Espinosa na napapakislot ako sa upuan eh. Lalo pa kaya yung totoong, eto na yun. Ito na yun. Against Rios of Mexico. And of course, sa South gagawin yan. Sa Coronadal, South Cotabato. At nagulat nga ako, sabi ko, Ed Pixon, kala ko ba ikaw magtatrabaho? Nakita ko siya dito, he'll be working the main game, I believe. And sabi niya, hindi, bukas pa alis. Bukas pa alis. Pupunta bukas si Ed. Nako talaga si Ed, marami na naman kaibigan yan doon. Jack yan. Jump pa. San Miguel 81, Santa Lucia 71. So one championship match after the other dito po sa VTV. Digna dice, buka ka pa yung paa. Sumabit si Sean Green. At aray ko, sabi ni Sean Green. Maselan yung tinamaan. Nakabuka ka kasi, sinabanggitan natin yung kay Digna dice at doon tumama yan. Nakita nyo, namimilipit din si Sean Green. At minamontra niya, sinipa daw siya eh. So ito nga, yung tikada ni Ibesig Dadice. Eksakto. Oo. Ito, nilabas tuloy si Sean Green na namimilipit. Ang ganyan nilabas na siya, hindi pa siya doon makalakad eh. Mga diretso na siya sa masakit yan ha. Hindi nyo na lang nakakita sa television set nyo eh. Pero mukhang malaking diferensya ni Sean Green, kaya iba tong upog to ni Sean Green. So tara, 2 free throws dito kay Ivesig Nadice. Tang waggling forward, Ivesig Nadice. 83 San Miguel, 71 Santa Lucia. 7 minutes and 12 seconds remaining dito sa ating laro. Jun Limpot against Nadice. This is a good matchup. Foul by Ivesig Nadice. Hindi siya nakakuha ng possible 3-point play. I hope napanood ng mga ating mga mahilig sa basketball yung pinalabas natin sa NBA on IBC last night, that triple overtime game between the Detroit Pistons and the Phoenix Suns. Parang hindi matatapos talaga. Pangalawang pagkakataon involving Phoenix, no? Sa NBA. Triple overtime. Isa laban sa Portland ngayon, pero ngayon talo naman sila eh. Pero yung mga larong nakakapagod. And of course, the Phoenix Suns were involved in the longest game in the NBA Finals history. Yung triple overtime din yun. Against Boston Celtics. Si Glenn McDonald nandun. Anyway, 10-point ball game. Still pretty much controlled by San Miguel Beer, pero hindi sila makalayo gaano na yung masasabi nating tiyak nang sila ang mananalo. Pero nandun pa rin yung pagkakataong bumalik itong Santa Lucia kahit natanggalin mo dyan si Sean Green. But they need to tighten up on their defense. Yan, isa yan.
Tsaka yung intensity nila, no? Yung parang bumabagsak yung intensity nila sa second half. Yan ang kapuna-puna eh. Ang lakas ng labas mula sa umpisa aparato. Oo, tapos makita mo parang nanlalata sa kalagitnaan. Robinson going to Olsen Racela. Wala yung tira ni Olsen, pero ando na naman si Scavenger Boy. Ito po si Freddy Abuda. Hindi naman halos sumatalo doon. Pumuposisyon lang ito si Freddy Abuda, no? Alam niya kung saan babagsak ng bola. Yun, kita mo. Nakita niyo nagkakagulo sa gitna. Pumunta siya sa bandang kaliwa dahil alam niyang may pagkataon doon bumagsak ang bola. Doon nga. Kumbaga malakas makapang-amoy ito ng bola si Abuda. Alam na alam niya yung lagpakan eh. Bukas si Alvarez. Okay na yan. And that's what makes San Miguel an exciting team. Not only because Alvarez is there, pero yung mga efforts ni Abuda. Of course, in that Pure Food Series, Digdadise and Abuda, yung Game 1, na-excite sila sa mga loose ball na nakakuha nila. Though they came up short in the series. Pero bahagyang-bahagya lamang. That's really a classic game that people will be talking about for years to come. Meanwhile, Chris Jackson getting his first field goal of the game. Well, talk about Chris Jackson. Nabagitan nga natin sa draft. Dati, ilan lang silang fill-up na lalaro. Ngayon, Ngayon, dami na nag-a-apply. Baka makabuo na sila ng isang kupunan, ano? Ano kaya isang team kunin yun, ano? Ito si Larry Robinson. Bigay kay Bong Alvarez. Kinaliwa ni Alvarez! Pero iba pa rin. Hindi pumasok. Look at Robinson, keeping it alive para sa San Miguel. No chance for him to get the rebound. Tinapik na lang niya palabas. 5 minutes and 24 seconds. For third place po ang labanan na ito between San Miguel at Santa Lucia. Robinson. Solo play para kay Robinson. 34. Ang puntos itong si Larry Robinson. Sabi mo nga, baka makahabol ng 40 puntos itong si Robinson. May panahon pa, 5 minuto mahigit. Tinilikitan talaga nitong si Digdadise, itong si Jun Limpot. Sean Green, pabalik na. Butch, mukhang okay na. At ano timeout? 20-second timeout lang hiningi ng San Miguel Beer. Ang kombinasyon itong si Coach Adonis Tierra. Ano yung magkiklik? Esplana not playing for Santa Lucia and Asaitono on the part of San Miguel. Limpot, recognizing the strength of Limpot, double-teamed. Pero hindi pa rin mapigilan sa pagkakataong yun itong si Jun Limpot. Na 24 naman ang naitatala, Butch, para sa kanyang koponan. At may 8 rebounds itong si Jun Limpot. At mukhang hindi pa niya pinahihirapan yung kanyang sarili sa pagkuha ng 24 points na yun. Ito si Alvarez. Green, ba? Natandaan ng mabuti si Alvarez. Pumunta sa may gitna. Pasa kay Digdadise. Natapik palabas ang Realtors. May 6 na segundo po para tumira itong San Miguel. At baseline inbound para sa Beerman. 87 San Miguel, 77 Santa Lucia. 4.5 minutes remaining in this ball game. Battle for third. Digdadise faking Jun Limpot out of the way. 2 points. And Ives Digdadise has been doing that for a long time din sa PBA. Pero effective pa rin. Kumbaga, may tamis pa rin yung kilos ni Jun Limpot. And ni Digdadise, ito si Jun Limpot. Kapos yung kanyang turnaround shot. And Lord Robinson, kanila bola. Tumapak sa linya. Itong si Bong Alvarez. Hinayang itong San Miguel. Lamang sila ng 12 puntos. In penalty po ang San Miguel. Santa Lucia with 14 fouls dito sa fourth quarter. Espino against Abuda. Reyes to Limpot. Sweet shooting, Jun Limpot. 26 points, 8 in this quarter. Also Racela slowing things down para sa San Miguel. Larry Robinson against Chris Jackson. There's the pick. 2-man game between Robinson and Racela. Tapped out by Espino. 8 seconds para tumira po itong San Miguel. What Santa Lucia needs right now, Randy, are a couple of defensive stops. Mahinto nilang umiscore ng San Miguel. Makiscore sila. Bring the lead down to about 5-6 points. Pero sabi ni Robinson na baka sakaling madagdagan ko ang aming lamang. Ito, nagawa na nga nilang hinto yung offense. Isa yun, pero kailangan umiscore din sila. Ito, may mahaba-haba mo na yan. 3 minutes and 23. Pwede pang tiyaga ang kunin yan eh. Ito si Reyes. Ikot kay Limpot. Against Digdadise. Ito na nga. Pumuntos na. Bumaba na sa 8 puntos ang lamang ng San Miguel. 89-81. Isa pa ang kailangan ng Santa Lucia. But San Miguel Beer, one of the toughest teams to play down the stretch of a close game. Dahil napakahusay nila mag-execute. Olsen.
Going to the man-to-man. Larry Robinson Against Chris, Jack. Mhm. yes, si Chris Jackson, of course, the import stopper. Siya kaya ay mapabilang muli sa all-defensive team. Oo. Malalaman natin yan next week. Eto, napadulo nilang San Miguel. And the chance for Santa Lucia to bring it down, yung sinasabi mong numero, 6 points or maybe even 5, depende sa kanilang magagawa. June Limpot against Sigdadice. June Reyes is an important shot for Santa Lucia. Sinablay, tapik ni Jackson, napunta kay Digdadice. At asahan natin, nagagamit na naman ng 24 itong San Miguel Beer. Sasagarin nila yung kanilang shot clock bago sila kumuha ng attempt. Rosella, lalam-yalam yung binababa yung bola para dito sa San Miguel. 8 seconds under shot clock. Ito naman yung play nila dalawa ni oh, good stop there by Jackson. And last touch itong si Larry Robinson. Nakatapak na raw siya sa linya. Santa Lucia wants to talk things out. Larry Robinson still complaining. We'll be back. LG Audio Video Home Appliances. 89-81. San Miguel namang ng 8. Well, the last 2 minutes is brought to you by the new Fortune International Filter Kings. The pleasure of success. And a big 3-point shot by Sean Green. Yan yata ang kanyang una din sa larong ito. Well, exciting ball game. We're coming down. Yes. Winning time na dito para sa Santa Lucia at sa San Miguel. Pangatlong pwesto po. Olsen Rosella. Yes. Big It's serious. basket. It's damn serious right now for San Miguel and Santa Lucia. 91-84. Timeout naman po ngayon, Santa Lucia. For those who appreciate quality, Outlast Battery, winner of international awards for quality. Birto na lamang ni Sean Green na siya'y nagipit. Espino bumombo pa sa ere. And that's gonna be a loose ball foul against Dennis Espino, warding off against Larry Robinson. Medyo lalabnaw yung habol ng Santa Lucia doon sa pagkakataon. Hindi sila nakashoot. And muli, balikan natin yung matchup ni Green at Robinson. Ating guard shampoo matchup. Larry Robinson totally outplaying Sean Green tonight. A minute and 25 remaining dito po sa fourth quarter. Pangatlong pwesto po ang pinaglalaban. Inuulit po namin ni Butch Maniaga. Ito po si Rani Saclalang kasama ninyo sa unang laro. Mamaya po ang game number 1 ng Pure Foods at Alaska Milk. Foul given up by Chris Jackson. Chris Jackson. And for Santa Lucia, they're in penalty. So 2 free throws para dito kay Larry Robinson. Outstanding ball game played by Larry Robinson, ano Butch? 34 points, baka nga hindi siya umabot sa 40 eh. Pero tama na yan, basta nanalo sila. Larry Robinson. May hati pala yung buhok niya kahit pa paano may gilid. Dapat. Pasok yung unang birada nitong si Robinson. San Miguel ahead 92-84. A minute and 13 seconds. Both teams in penalty dito sa fourth quarter. 2 out of 2 for Larry Robinson. Humingi na naman po ng timeout ng Santa Lucia. Club Roman Traditional Fit. Club Roman Jeans and Shirts. Club Roman. Time running down sa laro nitong Realtors. They're down by 9 points. A minute and 7 seconds. Sean Green mula sa labas. Pasok Yes. na naman. Pangalawang 3-point shot ni Sean Green dito sa second half. 4 in the ball game. Foul given up by Chris Jackson. Talagang pipigilan na ng Realtors. Yung oras hindi na nila kakampi rito. Saktong sa 1 minuto dito po sa fourth quarter. And Alvarez trooping to the 4.5 meter line. Well, Santa Lucia hoping for some misses from the foul line para sa San Miguel Beer. Alam mo, nung umpisa itong laro, kala natin lalampas-lampas ng 100 itong Santa Lucia. Hindi rin pala. Miski San Miguel, baka hindi rin sila umabot. Well, depende sa mga fouls na ibibigay ng Santa Lucia. Kung ito'y kanilang ibibigay dito sa final minute of play. You see numbers of Bong Alvarez. Quite a good night for him also. So San Miguel streaking to a 95-87 lead. Another timeout. Exactly a minute remaining. Bola po nitong Santa Lucia. Nasa penalty situation ng magkabilang koponan. Let's see what they can do. Sean Green, dalawang tres nang naipukol dito sa puntong ito. Jackson naman! Wala. Rebound ni Larry Robinson. Santa Lucia, yes, looking for a foul.
At yun ang gagawin na nga nila, foul itong San Miguel Butch para mahinto yung orasan dito sa fourth quarter. His fourth foul. Pang-apat na ito ni Espino na itawag at si Larry Robinson ang mapupunta sa 4.5 meter line. Sabi ko sa'yo, depende sa dami ng foul na ibibigay ng Santa Lucia dito sa final minutes. Pwedeng umabot ng 40, pwedeng umabot ng 100. Ito si Larry Robinson. Well, Robinson had a high of 33 points against Santa Lucia in their two matchups. Lampas na siya doon. And Larry Robinson adding more points, 37. At isa pa, 95-87. 50 seconds remaining dito po sa fourth quarter. 2 out of 2. I'm sure malungkot si Robinson na hindi siya makapagdagdag ng PBA title sa kanyang NBA championship na natamo. Pero tulad nga lang ating nabanggit, malay mo ay makabalik pa itong si Robinson in the future. Hahawakan na lamang ni Boyd Francisco itong si Buong Alvarez. San Francisco. Well, hindi mo naman masisisi yung players dahil yun ang instruction ng coach. Pag nakuha ang ball ng San Miguel, pumawal kayo. Pamahinto yung oras. Pero kailangan sumute sila. Our hardy flex, king of the boards, Larry Robinson. 12 Puro rebounds. defensive yung kanyang 12 rebounds. So alam mo, trinabaho niya talaga yung defensive glass. Larry Robinson had a message for us. San Miguel's gonna be in the finals next year. Well, I spoke to him sa prior to game number 5. Ang tanong niya kagad sa amin kayo ba kampi sa amin? Of course, sa wikang English. Outstanding ball game para kay Robinson. First, the question is, will he be the import when San Miguel goes to the finals next year? Pwede yun. Babalik yung San Miguel sa finals. Siya ba yung dala-dala nila? Hindi, tanong dyan malay mo, kung si Robinson ay makapag-hook up with an NBA team, pagbalik niya sa Amerika, never can say. We've seen imports do that from the PBA to the NBA and straight it through for shot Tankinsin. Espino, gimme na lang to para sa kanya. Let's see now if San Miguel Beer will be able to break the century mark. They're looking forward to it. Tignan dice. Ay, kamusta naman. Ito si Buong Alvarez. So, orasan lang. Pag ito na i-shoot itang Tankinsin, yun na yun. Wala. Wala na. So, San Miguel coloring third place para sa Governor's Cup 99-89. So guys, ito po, panalo kami sa aming trilogy, yung part 3 ng laban namin for third place ng Santa Lucia. And ito po yung napakalaking consolation for us dahil po a little trivia lang, yung pong pagkatalo namin nung semi-final game namin against Pure Foods napakasakit. Kung matatandaan nyo po, naagawan po ng bola ni Dito Pumaren yung aming import na si Larry Robinson na nag-cause po ng pagkatalo namin. Kaya ito pong panalo na ito against Santa Lucia, unang-una, nakapagbigay po ng konting kasiyahan sa amin dahil nakalamang po kami sa head-to-head namin with them in terms of yung battle for third place. Kasi po, nabanggit ko nga kanina, first conference sila ang nanalo, second kami, and then third kami rin po ang nanalo. Tapos, ang isa pa pong mapapansin nyo dito, medyo hindi po maganda ang laro ko dito, pero senior ko pa rin sa inyo. Bakit po? Kasi po, ito po yung time na minsan yung players nag-struggle, coming from injuries. Kasi po ako, ito pong 1997 is a tough year for me. Nag-umpisa po yan noong 1996, nung ma-injured po ako, yung tumama yung ulo ko, bumaksak ako. And unti-unti ko pong nabibuild yung confidence ko, pero hindi ko na maibalik yung total na laro ko. Parang, if I recall, 1998 ko pa po para naka-recover fully at nakakuha pa po yata ako ng napasama pa ako sa national team noong time na yon at saka nag-finals pa kami noong 1998. Pero ito pong 1997 talagang medyo is a struggle for me, personal po, na talagang nahirapan akong maka-recover fully dun sa mga injuries ko. Kasi nag-umpisa po ang injuries ko 1994 after the Asian Games, nagkaroon po ako ng stress fracture. Tapos pagdating po ng early 95, nagkaroon ako ng bone spurs sa ankle. And then in 1996, yung pong nabagok yung ulo ko. Kaya talagang
Yung 97 medyo struggle po on my part. At saka ito na rin po siguro yung time kasi po nag-retire ako 1999, di po ba? Parang last year ko with San Miguel is 1998. Yun na po yung transition from playing into coaching. Kaya tataka siguro kayo bakit pinakita ko pa itong game na to kahit na masama ang laro ko. Pero para po sa akin, masaya po ako dahil yun nga, nanalo kami ng third place sa Santa Lucia. Magandang consolation po para sa amin lahat. So sana po nag-enjoy kayo and maraming salamat and keep on supporting my channel. Thank you.